Ay tupiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Ay tupiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltal kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay tupiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Tupiko. Oras na yun mga idol, alas 5:36, tuloy-tuloy. Tindiman pa nagpipinadama, ginatabigat dito ay IFM News. Iti portion, iti programa ay topiko mga idol. Ang katamat kadukpay lang ni Idol Glenn Matuyong. Okay. Inatagon daw ay. Okay, good morning. Kadigijay ding iglatakan kaya agbibuya iti Facebook Live. Of course, anya kan padigijay pwedeng gawin sa summer activities natin. Yes. Naglalaro ko April pa lang at tapos May mga idol. Sa Agjun to. Parang tutudon ton. Di ba? To summer. Gusto ba parang tutudon ko Junen? When? Di ba? Kamjaka mo ka dito yung climate change tayo kat June no daduma kat napudot pa Nabara. April parang adaman di may bagyon. Ay kasi. Nabasak manin. Anyway, umuna nga obrahan tayo ag swimming. Yes, that's the best mga idol. Ikaw Jane, ang paglubnakan. Nagiging Imbornal Diaries. Yung at least sa dadagitin na dadalos ng burnal. Actually digiti Imbornal tayo itata. Medyo narugitin, nagbuling kanal. Haan ko iso na natsanana. Kasi ko mabalin yung pagkukuhan na kita. Nung hindi ka na, Idol Glenn na dalos kan ti, ti digito'y imburnal. Mamati ka? Nadalos na talaga hindi. Actually, kadigito'y mula ang nagbalingan na rugit kadigito'y kwa tayo. Aging ka na nagbalintay nga aware kadigito'y pollution kada ko. Ita Paway Lake, mabalinti agdigos di tahaan. Madi. Madi. Kasi ano di kolay, ano di basta coli. Kolay. Coli. Hindi kita bakterya? When bakterya. Okay. Kasi stagnant siya or okay. At tapos dito agad tayo nung ko mabatit. Ngam actually dito kami hindi ko nagbaling anya dito yan, di kay pagdidigusan ti adapay ko tay dita water park kasi idi. Ngam tatanawanin. Awanon ta inyakarda or something nga kasi pero adong mutinang adal no kasano nga mapakwadeta mapadalos or what pero kasi nga talaga siguro kasi ti talaga nga nature na ngem iso na mayat nga pang pagbreedan ti tilapia kada kapag anti di ba ikan iso dati sa piskarya data hindi siya talaga ka kwada main nga mabaling nga pagkwam ti resources na di kami na Sir OG agbigay ragadi. Good morning ka Lawrence ken Apong Glenn. Hello, Lawrence. Mabuhay ang kabataan. OG dito, OG, ayan. OG latan na old god. Old OG, diba? Old gangsters ka. Dito Capitol, yan. Dito office ni Mayor. Ay, Mayor talaga. Goberno. Sorry, Gob. Good morning po dito na Kapitolyo Provincial. Happy viewing ka amin ka sa kapada. Lahat po nang nakikinig DJ isuda amin kaya amin awan labas na. Di kita adatta ka Capitol. Capitol ni Idol Glenn. Gama dito Padsan River iso ti mabalin pa nga pagdidigusan. Padsan River ito'y sa sa Nicolas mabalin pa ito'y Sarat pa. Padsan pa yung digay? Ay okay. Actually ada dagiti ipatakdarman ti cottage. So apo nanginamot na siguro ba sila cottage? Limagasot mo to. Nanginan ata anang rugkot nanginamot ti gasolina. Hindi kwan talo gasot dapat do gasolina sanga gasot pa yun na. Ay, tatakot tapos mabantayan na ka detay baka hindi na kan di pinagbayad detoy sa anak ko na. Di mo man din nakadito duma nga di pinagbayad nga kunada. Di gito mo para bantayan do duma. Nagtalaw na tayo may sa mapanang tumansingiran DJ ko nagkakwada. Nagbayad ako ng kul. Kadwa mi tatay. Haan sa bali hang mga kadwa DJ. Sino ka de? Nagtalawan haan
awan ko na natanadlaw na nga nagtalaw ang bayang. Sa nagsingirang kadwa ka mo. Siyempre nagawin nun atakwa nga root na bayadan. So pa tipay gay mayat nga activity Idol Glenn nga atayata nga mapapanunod ko dagiti classes. Kunyari Oy, sika agi dagi clinics and classes. Kunyari na Idol Glenn nalang iti ag table tennis. Oo, Edi may kay ag-enroll kay kuana. Kasjay. Uno na nalaing ka nga ag taekwondo, mga laka ka di ubing. Moham ka mga ala DJ, anya DJ nakadado mga estudyante umanay deta talo dua kasi tapno talagang Or tutorial. matutukam ida. Okay. No talaga nga balak mo mati ag klase ti ado mangala ka mati assistant mo ato Yes, mangisuro, mangisuro kasi la kasimple na DJ. Example ti kakasta damam ni Nuka. Wen. Dancing class na kita ano dagiti ahal lang ubing apo mabalin pa dagiti babakot dagiti middle ages dagiti ang zumba kakasjay so usong-uso ngayon yan dagiti zumba ano pa dagiti swimming class yes diba di kaya nati aglangoy nga kasla ko makad ni Sir Lore Idol Lore amote kaya mo lagi lamay it's Taiwan. Kita nyo, actually, jure ko malakay ka no, bakit ka na talaga nga willing ka nga agsursuro. Kat mapang ka. At siyempre, kat amo mga nadaduma, kat no, adamang ka baro mga skills mo, kat sa bali DJ. Sa bali DJ, kam no DJ feeling mo, ada kasursuro. At dati kas na mga idol, feature mo nga Jansen, dati si Rena. Sirena kuna na Sirena. Di DJ Badok. Kurimaw pagudpod ken pasukin. Okay. Talaga nga agisusuro da iti panag-dive. Inak kumamot kam jackpot matukod din. Butay ko jak matukod dito yan. Dito danom. Di ka nga mapanukwan no kasi so, baka apo di gayati talagang iwasan tayo no talaga nga di mo matukod di papanan nyo di ka tumaptapugan baka kindi si kamot ti sumarunong nga mapandan to araya atin diba alawan apo isong ano dado mahantay yung agbengbeng gaglalo nung dagitay ibagada nga ano nga inom ko na kayo inumin oyen sa aglalo talaga nga no talaga nga di mo mutamutig lang masapol di safety kwam digitay anya digito yan digitay ada salbabida ada digitay buoyance digitay floater mo ada floater mo data atong na di giant dati life best apong into iti LTO probinsya reflector ito di giant Sumali ba din dyan? Sumali. No, kasi ti best you ako. Talagang malbus kayo. Man. Ang reflect ko tanong. Dati Idol Glenn, di life best. Haan apo para floater. Dagitay tangkar ka na ta. Ita pasukin dagitay pagalayo ti ikan. One. Deta kat na iranta para ka dagiti turista kan kada kayo aman na mangalap. Hanggat di nga nairanta kapag patapaw para ka nagigay apan nyo kasjay. Di kita laglagi po nyo. Lagi-lagi po nyo di kita hanyo nga hanyo dito gunggundawaya mo di gijay mo na pintas pala sa di prepared di kita. Correct. Apo alain nyo perjen nyo daya alain nyo lang patapaw na. So pay madin kanguran ni Gob Tigasta. Dito yenta ni pastor ano tawag ni pastoren? Sino nga pastor? Agaw awat bati masursurwanaan. Gaywan din ni Silvio. Ni Apo Silvio. Batakan. Yan. Shout out ka Silvio. Good morning. Good morning pastor. Pastor. Talaga. Kacakawan na lokal. Kahit ko dati masursur mekano kwa Sir Lorenzo surwa ka. Ada dati kas lang ko man nakaipan di kastoy. Nga dati bula ito na. Saan patit-patita. O kay tungi patit-patita. Kajay la ha man sa giti di bula. Alag talag putput agpulpulibis lang tay bola pa na. At magitam di spin na. Di ba? Kasi wait. At ka Bartatan Sports Anya ay te pickleball. Actually te pickleball ngamin medyo kasadakkel nga table tennis gambasit nga tennis, lawn tennis.
Kasi nagtipon iso na. Pero ti nakuha kami nakuha kang nung kami table tennis medyo ada ka lang ko ang talagang nagsagit nasa ritsit sa nakuha kamot Nalagtit ka dapat pero nakuha DJ pickleball at nalawlawa DJ Kasi lang ma-occupy mo nga ko. Kasi lang mabanog Mabanog ka talaga. Isong ruti essence na detang esports. Manugan na ka. Sa bali mo trip ni Jansen. Anya mo. May ganito, tag-workout ako na nun. Di ka sili. Awen. Kami nag-workout Malayo, kami. ito no, ang sublak ito no, John mga idol. Oo. Akita, danto abstoy na motibiyan. Di ba? Diba? Nakutungton. Ngayon, dapat kita ituloy-tuloy ko dito. Dapat idol. Ay, katwa na. Happy ang life. Nung kami nag-workout ka, dapat consistency is the key. At ano talagang mabibi, magtalaw ka, kitamkot lumukmag ka. At DJ kami pinangamukha daw ka, DJ. Wow. Dapat ada mo lang pangirwaram ka, DJ energy, tapno agbalin nga. Kuha ka, ngam talaga nga binaybay ang tabagbagi, mag-aglukmag ka nga talaga. Natin ko natin energy! Energy. Iso nga aglukmag ka. Kita ni Boss Ninja, nalukmag. At sa mag-walking yun? Ni Boss Ninja, hanban? Ama, nag-walking data. Walking pelang? Walking data. Silent walker. Silent walk. Sama dia. Alright, good morning kay Ka-Ofelia, Bagawisan, Roslyn, Evia Foster, Frank Llanos, na yung bagabigat ka ni Justin De Madariaga. Yes. Mga idol, tuloy tayo dito ang intiman pagsasaritaan, ito nulaing madandama. Talpasan apo dito yung apang malagip. Oras iti Intero Pilipinas, alas 5:47.